Asim? Yan to, di. Ano mayroon yung Baptim ko yung pa, pati may explosion. Yan to. Ating anong restaurant kayo ni? Magkailigo. Okay. Kaili. Left. Ay, ba't na ning billboard ay ni? Diretso again ni. Ati kang agit social yung kay restaurant. Ano yung maring social na restaurant ay ni? Social yung restaurant apang locals. Bro, sabihan, basic hanggang mga shorts kumulog yan, malyari. Yes, Wow, basta pero yung kasasalbay. panandaman mo yung very classy fine dining. Ambience. Ambience. Enya balo makananumi ang i-pronounce eh. Sa manano kami Raskeni, manibat ang kakarin. Korean Town. Kaya ba mo Korean Town, Kanto, Kailiga. Souq Clark, magkailiga. Alright, let's go. Salang ikaw po kening Souq. Alright. So, achuta mo ngayon kayo ng Souq Clark. Souq Clark. Tikman talaret ang kirelang offerings na a la carte. Deconstructed Filipino cuisine. Fusion with other countries. Wow, tingnan naman other... Itang menuda mismo. Souq Tingnan mo nga. International. Souq Malyari. They don't stick to one. Cuisine. Wow. Alright, umpisa tayo ng first dish. Siyempre mag-umpisa keng spring rolls. Spring rolls. Asian spring rolls. This is only for 120 pesos. 120. It Maglaban is niya. only In fairness, 120. reasonable. Yung spring roll ni inspired by Asians. Vietnamese. Asian spring roll. No Sherlock. Yaw gagamatin ki. Iya ko naman. Manyaman yung gamat. Buri kitang dip ke. Buri ko niya may kick in yung mint na. Very fresh. 120 pesos. Very good price. So, sakto yan. Lumamawas na mas bukat yung mint. Okay, so, 9 hours kanina? Okay. In Kapampangan, Akwi. Okwi. So, magkano yung okwi? 180 pesos. 180 pesos for 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Guys, look at the presentation. 6? Sa mamilang. Ilang sa mamilang. 6 pieces. Ingokwi, it's a Chinese-inspired dish. So, ikwa tayo ka rin Chinese ini. Maralas ingokwi, yaw ka ka rin kayo ni pang merienda. Yes. Okay, but usually ating yung papaya. Kapaya. Papaya. Ini. Dito kayo ba rin eh? Pero pag titindado like yung it's man, kulay lang orange. Wow, Yeah, happy yeah. na. Per de la Reni, usually karetang palabok. Wow, Merienda wow, food. wow. Bala mo at yung team kayo ng soup ni, it's always mouthful. Nangarap ko yung serving daw. Kaya ko expect na mga tayo ka-friendly kayo ng soup. Kasi usually pa siya mamang okay, mga tusok-tusok kayo. Ah. Ini crunchy pero directable ya pa rin. Kaya ko lang burit makain burireta. Uling bala mo ko kanan kung anitang shell. It's like eating a hard salad. Pwede mo nga ng balang burger. Sicilian. From the land of Sicily. Look at that. Look at the color. Tambing na yung makayalo yung guy. Dressing. Sama. Kaya this is my first time takman kayong salad at yung strawberry. I like it. Ikikita lupa ko ng pihangge. Replay. Unbelievable. So as much as we'd love to stay with the Sicilian salad over there, from the salads we now move on to one of their entrees. Pininiing salted egg tilapia. Sa mismong tilapia ini bala mo pinilay din tilapia ng ebonboro. Kararang yung pisang masusuksok pero buri din grasa na ng tilapia. Eh nakamanyeme. Minimal na ang dish. Yung tilapia talaga, tingnan talaga nga. Suksok. Suksok restaurant. Restaurant. Yung tilapia kasi medyo aliwait ang malat. Ngapin niya ako siya mama kong tilapia. Yung mas lamang pong bago. Yung ako toyo. Toyo mansid. Nagpag-compliment na rin ang flavors itang salted egg. Kiba din na may pang. Anong kasi kas lang? Nokcham. 360 pesos. Malyari ang gawan one of your main dishes. I'd say good for sharing. Wow, good for sharing. sharing. Definitely.
Caramelized braised catfish. Caramelized braised cat. Hito. Ito. Ano ka pampahaning ito? Ito. Ito. Igay mapagito kayo. Hindi kami kimbali, tilapia, ali kami babya. Hindi kayo, magito Kami kayo. magito kami. Okay. Ngito naman kasi very accessible yun. Asan? Ito. Ingit siya. Yang Ang kalambot. buhok yan eh. Lips of the bone like a stick. Tambing linog kay nguta ko pa ako, sweet and sour. Very Vietnamese yung tangkay na kasi ito naman eh. Malamit ang kanan mini kay gaya harap dagat. Happy ninitang experience na rin kapampangan na pati mga langito iba na kitang buro. Kasi kitang sour, kitang sour na lumubiyag kitang buro eh. Instead of sali kang fish, kay dyan may pamburo. Ini bala mo, delog na naman. nagay. Wow. It's all in one neat package. 350. Hito. 50. Smoked salmon pesto. So, we tried pesto before kaya metong metong binisita ng restaurant. Pero this is different. Salmon, yung bulug. And by the looks of it, wala mo good for tuya naman. Ning orderan mo pa tsara beminta ko ba nang share kayo. Iba dyan kayong kabsi kasi pasta based eh. Yeah, parang ako very flavorful yun. Nya, sweet ang garlic bread eh. Baka tayo i-balance out na yung flavor eh. Gawa ko na. Gawa mo na. Pinanando na kayo. Gawa mo na. Magkano yun eh? 290. Malibat lang din eh. Lilibot namin kay Yato. Niras ta China, niras ta Saigon, niras ta Italy. Iba't atin tapang Filipino nandin tang tilapia. Souq takes you around the world. All over the world, baby. Lalo na malapit na yung graduation. Pwede ka mag-celebrate graduation, Kenny. Alright, next up on the menu is crab rice. It has crab and rice. And egg. Napansin mo kayo ng souq malibat lang din. Masanting yung plating doon. Mas nanting yung presentation, so malama kaya Instagram ko. IG worthy. Ikatamong Filipinos ang pong kapampangan. Ita malyari ngayon mga nungalan nasin. Diyan makanano mo pan din eh. We're so Asian. Wow. Malyari yan eh, partner may aking lisan na ano yan eh. Wow. Hito, oil, and tilapia. Check it out. Amo. Pulson mo ni Bapang Kem. Si Mapatsuit ang kalamundeng. Tingnan zest. Wow. Dito ang Since zest. this is such a simple food, manya-manya. As what you can expect with crab paste. Masaya ka mo sa sosobra. May complimentary tangyebo. Wow. Ebo na lang. Nakakasya tangyebo na Malasado. Kaya kamagana ko kayang States. Sunny side up. Stop boy, dali ka sunny side up. This is the double cooker crispy pork belly. Double cooker crispy pork belly. And fresh laret ang gulay. Ano na ni-inspired? Oh, ang bangal. So, burisab yan. Aliya kare-kare. Kariyam. At siya kapampangan. Kari mga of the camp. Kare-kare. And it is inspired by the Indian curry. So we should call it curry. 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 Steve. Magaling yung basketball player. Stephen Curry. Oh, so in curry, happy niya ingay. Curry ya talaga. Pero Indian. pa siya kare-kare. Happy din Filipino. curry-like. Ano yung website? Siwala.com. Wow, salamat Sir Mike Pangilinan. Yung number 1, ike galon ng curry ko. Nung wala yung bago. Manyaman yung peanut yun. Souq, solid. So, Binda, meron yung aking bestsellers din eh. And it's for a reason. Diba sabot ba ng crab rice? Mas talaga mo nga Okay na? Okay na, solve na. Muli na? Numunta ako, Kenny. Siguro doon yun. Hindi kasi choice salad di ako okay. Slow cooker, ref, prime rib, caldereta. Mashed potato beta cheese. Mashed potato. Mashed potato. Wala akong Mashed pinsalan potato. na mashed potato with cheese. Change my mind, caldereta. Mind change. Di ako kasi, sabi ko pin, expectation ko coming in, pati siya caldereta kabut lamang para. Ini Elia. Di Elia. Ating yung muna sweetness. Iba tender ya. Malambot na. Ito yung mapansin. Ano ba hindi? Usually, rening food yan eh. Orderan mo la rening karetang restaurant sa Filipino food mo yung serve. Pero Kenny, dininandalaman twist egg na gana. Niya pala deconstructed yun. So this is to Kenny, alulubit ang word ito. Deconstructed. My mind is deconstructed.
Sutanag yung most amated part ng Nika. Dessert? Alright. So we have lemon cucumber. Magkano yung lemon cucumber? 150 pesos. Refreshing. Fresh pineapple juice. Advice. Nice, very nice din ang payo mo. So atin laring desserts, Kenny. These are their best sellers ka rin dessert daw. Kaya pininitang sa bendang Ating pepal secret. to, nating secret. Cheers. Cheers. Cheers! Ay! Asim? Ano to? Di! Ang mayroon ka Bakit ko yung pa, pati may explosion. Ano to? Super sweet! Yema. Wow, why that? Kaya ako parang galang kayo ng yema. Kapin din ang mystery, finisan me. Takman me, wait ang palitaw. It reveals itself. 90 pesos. Worth it. Again, something new. Ube halaya, only for 190 pesos. Cheers! Lala ko sabihin. Sasabi ng panga cheesecake na di itang manipis sa cheesecake. Very hefty yan. And then this one is Oreo cheesecake. Only for Oreo same 190. And this one, 190. And I do believe, Mami Salika yung metong buong cake ka rin. Yes. 190 per slice. Per slice. First slice. Patse metong yung cake, 1,080. 1,080. Ako ma-Oreo person eh. Kayo yung one ka. Ali, ako mo talaga cream o mo eh. Dawari. Alright, kaya din yang ini is Regine Canlas, yung metong karemanagers kay ning Souq. Ito yung pronunciation mo. Souq. Stuya. Sook. Alias Souq. Alias Souk. Yes, so... Naniwari ko rin sabihin Souq. Souq Marketplace. In Arabic term. What is Souq? Well, in Souk, welcome ya kahit kanino, pamilya, kaluguran, metao, hanggang Pwede pala mag-date. wow. In food mi Kenny, deconstructed Filipino food. Makananya kayong kapampangan nito. Kung bago yung po, atin lang Souq yung San Fernando. Yes, yapit yung main branch mi. Okay, They ini. serve buffet. Ka rin. Alam mo. Wow. Pero Kenny, in focus da is the a la carte servings. Invitan na kayo po na sana may punta kayo Kenny, may pasyal kayo Kenny Souq Clark. So, may balik kami po para kaya kayo and sana supportan niyo kami. Maraming salamat! Nung usually favorite na rin family yung mga kayong Filipino food, it's time to check out something na atin lang ang twist datang Filipino food na rin. Wow. Datang ali usual. Kasi kunyari, mga kakinmetong restaurant, kaldereta balo mo nilasa. Kare-kare balo mo nilasa. But Kenny, they brought different kind. They Itang brought a sasabihin ng different destructive Deconstructed. deconstructed. May mamakbong lang pala eh. Deconstructed Filipino cuisine. Happen ba? Manyaman na ing putay. At niya pa palang ikanyaman. Wala yan. Dala ko ganyan din pamilya ko. Ang family. Kaya ako highly recommended. Souq Restaurant, Mami Salila rin palang furniture. Ayaw kakalimutan ta. Wow. Salamat guys. Luwid Goman.